Dito tayo ngayon sa GT Triumph para mag-shopping ng mga kagamitan ng motor. So, yan. Yan ang kanilang mga HJC helmet. Ayan, gaganda. Meron silang bago dito, RPH 11 20,990. Yan. Ang HJC helmet. Yun, ito yung aking helmet. Nabili ko to dito. Yan, kompleto, gaganda oh. Meron din mga open face helmet. Yan, kompleto dito. Ito, Spyke. Dito rin ako nakabili ng Spyke eh. Ayan. So, kompleto dito. Ito, racing gloves. Nakabili rin tayo dito. Spyke. Spyke din. So, ito, meron din silang backpack. Pero wala silang tail bag eh. Naghanap akong tail bag. Maliit. Yan. Ito yung Spyke. Ito yung nabili kong Spyke dito. Ang gaganda ng riding gears. Yan. Yan, may shot din sila. Kompleto. Vortec. Yan. May mga boots din dito. So, boots natin. Body boots. Ang pang-ride. Maganda. Ito, sports boots. Sports boots. Yan, ito. F70. Ganda ng lens. Ito yung wave ay tsaka gilas isa lang. 70. Ito. Pero 125 parehas yun. Mukhang F70 rin. Ganda oh. Oo. Yung gilas tsaka wave ay 125. Isa lang na. Magkano itong F70 nyo ngayon? Boss? Oo, para sa katapis. Magkano ito F70? 14,290 po. 14,000. Ito, D. Chine-check pa kung may size para sa akin. Kukuha tayo nito. Ayan. Yun, pasyal kayo dito. JT Triumph Caloocan.